Uy, tignan nyo naman yan. Oh. Ganda. Good morning! Welcome to another episode of Cheysanity! Yes! It's our second day here in Amsterdam! Oh my God! Alright. Ang ganda oh. Kita niyo yung background ko. Dito tayo sa isa sa mga kanal ng Amsterdam, and right now we're walking papunta ng Rijks Museum. So, i-check natin kung ano bang mga eksena sa Rijks Museum. Nag-cafe-cafe lang kami ng breakfast. Pero ang saya kasi, alam mo yun, yung mga dinaanan namin kanina, ang saya-saya, and everything here is picture perfect talaga. Kaya nila nakita ko pa yung monument ng, what do you call that? Sorry, nire-distract ako kasi kada na lang si Paul, kada may bike, ganyan. Feeling niya syunga-syunga talaga ako maglakad. Kada may mga umbok, tinuturo niya para di ako madapa. Anyway, kanina may nakita pa kaming yung monument, monument yan ng mga sex workers here sa Amsterdam. Diba? Really nice. Different culture. May kita mo talaga dito yung very ang daming sinasabi. Anyway, ayun. So, tatawid na naman tayo isang canal bridge. Welcome to the Rijks Museum! Ayan! Yes! Ang laki niya, grabe. Gusto rin yung cute nito, oh. Parang castle talaga siya, oh. Babe, can you take a picture of me there, please? Uy, tignan nyo naman yan, oh. Ganda, grabe. Ang ganda dito sa Amsterdam. Ay, kaka-picture ko na iwanan ako ni Paul. Ay, rin na sa kami. Ay. Ayun na siya. Pero inis na yan. Ganyan lang yan. Kasi anong oras na ba? Mag-alas 12 na pala, oh. Alam nyo mag-alas 12 na, pero yung araw dito, tignan nyo, pansinin nyo yung anino. Diba? Nasa gilid yung anino. Walang tanghaling tapat. Kumbaga. Ayan, oh. Yung tanghali niya, parang hapon. Kasi yung araw, nasa gilid. So nakapila na tayo, bibili tayo ng ticketry dito. And buy tickets here. So ito na, 50 euros. Kami dalawa na, bali 25 ang isa. Alright! Nakapasok na tayo sa loob. So may cafe, tapos doon merong souvenir shop sa baba. Sa baba tayo dito. Ganda, oh, look. So, kailangan nating iwan yung kanyang luggage kasi bawal ang bag. Including my bag? Oh, we can ask. Okay. So, we will go to Asian Pavilion. Ayan, dito tayo. Pumunta talaga ako ng Netherlands para tignan ng Asian Pavilion. Ano? This is so nice. Before tayo pumunta dun sa Asia Pavilion, may mga gods and goddesses dito. Ayan, si Bacchus, ang god of wine, who fell in love with a young satyr, Ampelos. So, nung namatay si Ampelo, ginawa siya na lang wine ni Bacchus, turning his blood into wine. Oh, galing, oh. He's changing it. So cool. And then, magdadawagin siya ng bagay. It's already 5-12. Correct. Andito na tayo sa Asian Pavilion. This is India. Uy, nakakatakot naman yung mata nito. Oh, tingnan nyo. Parang totoo. No? Parang anytime nilumining ka niya. So this is Luan's Followers of Buddha. Okay. Ito naman yung Buddha. This is from Japan. Sila naman yung temple guardians. They are placed on the entrance of temples. Kasi yung mouth nila, tinan mo. A at saka Un. The first and final syllables of Siddham, a transcript used in Sanskrit.
Tinan niyo guys, so ito yung room na ginawa for the court of the stadtholders at Leeuwarden. So Leeuwarden is a region or a place here in Netherlands. Alam niyo yung upuan na yan? Dated back 1680s to 1700s. More than 300 years ago. Guys, nalalaglag siya. Ayan o, ang galing. Nalalaglag yung siya. Galing! Ay, ang ganda! Ang galing! Nakaka-hypnotize. Parang siya nalalaglag. Ayan, nalaglag talaga siya. Ang galing. Babe, look underneath. It's hypnotizing. Come here. Changes its form. Ang sakit naman sa leeg ng art na to. Grabe 1529 pero parang di totoo. Sobrang, parang printed na siya, no? Galing mo, sobrang detailed no painting. Ito naman ay isang chess set. Ito yung queen, yung king, and ito na niya yung rook. Tapos yung bishop. So yung mga pawns. Ito pala yung original na chainmail. That is the original one that Frodo was wearing. Ah, okay. Frodo from The Lord of the Rings? Exactly. No. So 11 kilos. Yan. Ano nila pang protection ng mga soldier. Kasi yun yung kanilang shield and then the helmet. Ito naman yung 7 works of mercy. So it depicts Netherlands noong 1500s. But unfortunately, ayun may mga sira na siya. Nasira siya during 1566 when the Catholic churches were vandalized by Protestants. Grabe pagkaka-restore nila. Ang galing 500 years ago na itong mga painting na to. Pero yung color, look at the color. Dito naman tayo sa naval history. Kasi nga diba, ang Netherlands, very good sila sa paglalayag yan. Kaya ang dami nilang ganito dito. Yung mga ships, ganyan. Anong tawag dyan? Lighthouse. Mga sinuunang lighthouse like that. Ang dami Grabe, ang gaganda. Ang galing Parang sa Pirates of Caribbean. Ito yung mga bote 142 years old na sila. Galing. Ang dami nila. Ayan pa sila sa baba. Ang ganda naman ito. Gusto ko magkaroon ng ganitong set sa bahay. Mga tsaa-tsaahan. May ganyan sila puli. Pag bibigyan ka ng kape, may pa siya, may platito. Dami hugasin kasi meron silang dishwasher. Kung sa amin, hindi carry. Ang dami hugasin. Ang cute. Oh yeah, ang cute nito mga pink. Galing daw siya ng Germany. Coffee and tea service. Ang cute. Mga tsahan. Kabog nito mga blado, tsaka mga tea set. Tsaka nasa gitna, tingnan nyo Pag nagkaroon ka ng ganyan sa piging, kabog ka talaga, girl. Pati yung chandelier, porcelain. Look, these are the collections of Margaret and Franz Oppenheimer. So, nung tumakas sila sa mga Nazi, pumunta sila ng Austria at doon nila nilagak yung mga collections nila ng coffee and tea service. They survived the war, pero they were forced to sell their porcelain. Ayun na, yung iba napunta dito, yung iba napunta sa mga collectors. And you know Oppenheimer, di ba? And sila na tayo sa mga jewel ng 19th century. Tinan nyo naman yan, ang ganda ng earrings. So, parang may kasamang dulong, charis. Pero ang ganda niya. Oh my gosh. Ang ganda. Ay, ang ganda naman. Nakaka-hypnotize naman tong set na to. Ang ganda niya. Ito pa, Gold. That is gold. Tignan niyo yung collection ng pocket watches, May cross. Ang galing. Pocket watches. It's so nice, Yung iba pa gold. And with precious stones. OMG, may flute. Marunong ka mag-play ng flute, by the way. Share ko lang. Ang galing. Oh my God. Look at that. Ang dami niyang mga etche-bureche.
Galing mo. Oh, kulang ng isang button. Baka ibang ano siya. Kasi pito ang butas ng flute. Katulad na lang. Like that. That's a bamboo flute. Ano siyang 7 holes. And alam ko i-play yan. Yung ganyan. Pero ito yung mga the rest. I think this is where parang clarinet. Ang tawag sa kanya is oboe. Piano. Square piano. Tintinan, tinanan. Galing ng oboe. Ito yung Delft blue. Distinctive blue color ng mga ano na to, plato. This is an iconic Dutch ware. Iconic yung pagkaka-blue nila. Kaya sa tinawag na Delft blue or Delft ware. Dami yung halos lahat yan. Ito dito na yan. Mga Dutch ware na siya. Ito yung mga candelabra. Ito lalagyanan ng tea. Grabe, sobra tinan nyo. Kaya ako nasabing sobra kasi girl, 1705 pa. Ginawa itong mga glasses na to. Imagine how intricate they are. Tapos handmade lang lahat to. Wala pa sila syempreng machinery nung 1700s, diba? Before smart lock, ayan yung mga padlocks dati tsaka susi. Ang cute ng mga susi dati, oh. Ito naman yung sa mga gates ata to, yo. Uy, ang laki ng Rijks Museum, grabe. Nakakaisa't kalahating oras na tayo, pero nasa level 0 pa lang tayo. May dalawang levels pa pataas. Dapat lang grabe. Alam niyo ba ang entrance dito? Kaming dalawa, 3,300 pesos. So, magkano yun? I-divide nyo na lang. So, kailangan natin sulitin to, girl. Akita tayo sa taas. Uy, ang sakit na ng paa ko. Gusto ko man umupo. Ang laki nito. Ito yung mga naging governors ng East India Company. Sila yung mga governors ng Batavia or what is now Jakarta, Indonesia. So they're leading the trade ng mga spices and products from Asia. Reception room from 1793 to 1795. Look, may luma kasi luma talaga yung mga bagay. And ganyan lang kadilim dati, no? Kasi kandila lang dati. Wala pang ilaw. Alam sa person, talagang yung liwanag talaga niya, pang kandila talaga. So medyo madilim siya compared dito sa labas. So, ayan, yung maliwanag. Pagdating dito, ayan, no? Kita niyo yung contrast. Diba? This is modern light. Tapos, ganito yung eksena dati paggabi kasi wala pang kuryente. Oh, may salamin. Tinan niyo yung salamin. Another mirror. What? What's that? Who's that? Frederick is great. Oh, Frederick. Interesting house. Ay, ang galing nga. Ayun yung street sa taas. Ayun yung entrance, diba? Tapos, pumunta ka dito sa ilalim para tumawid sa kabilang side. Ang dami nagpipicture kasi. Siyempre, self-portrait ni Van Gogh. So, nandito na siya mga art and painting. Tignan niya, yung artist, kumuha mo na siya ng pic bago niya pinipaint. So, ito dito sa Amsterdam. Guys, ito naman ay condom from 1830s. Made from animal membrane. So, dati, sa ganun gawa yung condom until vulcanization is invented in 1839. So, doon na nagkaroon ng mga rubber condoms or latex condoms. Grabe lahat yan, silver. Parang Pandora ko ngayon. Diyos ko, magkano na kaya yan? Kung lahat yan silver, from 1800s to 1840. Oh my gosh. Ito yung mga portrait ni Napoleon. Na-restore nila yung painting. Yung part na yun, yung gray, ayan, nagkaka-remove lang nila siya ng varnish. Yun kasi yung old way of restoring or laminating the picture. So ngayon, ayan, as
part of the conservation and restoration, they're removing the varnish. Tapos, papalitan nila ng bago, which is less destructive. The painting itself. Ayun, ang galing. Ang galing. Restoration in action. In total 10 years to build the new frame. For this painting? Yeah. And Is this a Rembrandt painting? that is Rembrandt. Ayun, no, nakalagay sa taas Rembrandt. Wow. So, and at least they are at 5 years. So, and they measuring every inch of the The picture, yeah. to make sure that it fits and will be conservated for the next 2,000 years. Ito na yung mga painting ni Rembrandt. This painting is called The Wardens of Amsterdam Drapers. So they inspect yung pagdadayan ng mga clothes. Yun yung trabaho nila. Ito na yung last level. Ang ganda Ito nakita ko itong painting na to sa internet. Ang name ng painting na to is Simon and Pero. Pero is the girl. So the story is that she's breastfeeding his father na kinulong at sentenced to death by starvation. So nakasurvive yung tatay niya hanggang siya ay eventually ma-pardon. The story is from Roman antiquity. Ito ay painted by Rembrandt's pupil. His name is Willem Drost. Cute, may ning Ang name ng painting na to is Children with a Cat. After ng mga painting dyan, dito naman ang mga stained glass. Grabe ang ganda parang simbahan. Ang dami ring painting sa walls. We're done na. Okay, so kunin na natin yung ating mga bag from here. And that's it for our Rijks episode. Thank you so much for watching, mga Freddy. This has been Cheysanity. See you sa next episode. Bye-bye. Ito yung audio, guys.